Welcome back or welcome sa ating channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung dating studio na ginagamit ko and yung studio na to, bago siya maging ganito and yung nagawa na siya. Sorry guys kung wala akong makeup. Nag-lipstick na lang ako kasi ang putla ko today. Actually, nag-edit ako and napansin ko na walang intro yung aking video about sa studio. Kaya nag-intro ako ngayon. So, let's get started! So, ito naman. Ito yung So, may chair dyan. Kung dyan may chair dyan. Kung naaalala nyo yun yung background ko. Yan lang siya. Isang cortina lang dyan. Tapos ito yung table ko na napakagulo. So, ayan. Tapos may extension lang ako dito. Sapsak doon. Ito yung aking tripod. Ayan. Ito ko yung yung aking cam. Then, ito lang yung light ko. Ayan yung ring light ko. So, ito lang yung space ko before. Ayan. Ayan lang talaga yung space ko. Diba? Corner lang siya. So, before, ginawa ko rin itong background. Dito ako nakatalikod. So, ayan. Ito yung studio na ginagamit ko before. Actually, playroom siya. Pero, ginagawa siya ngayon parang bodega or stock room, kung ano yung mga nilalagay. So, things ko din yan. Yung mga yan, things ko din yan. Yung door, ipapasakal ko. Ito yung gagawin. Ngayon. Dito ako lilipat. Ito siya. Ganyan. Tapos merong door. Ito. Tapos ito. Ayan yung mga gagawin. And also yung tiles. Kapatiles na to. So, ayan. Today siya sisimulan. So, today is May 13, if I'm not mistaken. So, ayan. Tapos ito, ipapafinish na siya. Ito kasi meron siyang hindi pantay. Siyempre, tatanggalin yung ano na yun. Tapos ito kasi itong window na to, itong bintana na to, wala siyang glass. Ayan o. Nakasara yan, pero wala siyang glass. Ayan. So, papa-finish to. Ipapapantay na siya. Then, papalagyan na rin ng glass to. Ito. So, ayan. Kasi ayan din. Mga ano din. Tapos, papapalitan ko ito ng pintura. Ayan. So, tingnan natin kung ano ang mangyayari later. Ay, basta, i-update ko na lang kayo. Hindi ko alam yung sa taas kung papapalitan pa. Pero yung door, papapalitan na din yun. Excited na ako, guys.
And ito na siya ngayon. Ito na yung aking studio or ang aking room. So, ayan na siya. Hindi lang masyado pang napinturahan yung harap. Ayan. Ito yung door. Yung itsura ng door ko ngayon. And ito na siya. Ayan yung studio ko. Pag dito ka nakatingin, ayan siya. So, let's go inside. Medyo maingay kasi umuulan. So, ito siya. Medyo may kalat lang dito. Hindi ko pa kasi naaayos. Yung block na yan, lalagyan na yan ng aking ring light na nabili ko sa Divisoria. So, ito, close ko yung door para hindi marinig yung ulan. Ayan. Ayan yung itsura ng aking. Ito yung side na yan. Naalala niyo ito yung sinasabi ko na window na walang salamin. Ayan. Ngayon, meron na siya. Tapos, ano to? Yung tinted. And meron akong isang side na ganyan. Kulay gray siya. Ganyan. Tapos meron lang ganyan na table. And yung aking closet. So, next time ko na ipapakita sa inyo ito. Closet ko ha. In this side, ito naman yung kabilang side na may window din. Wala pa akong cortina, kaya yung bina-background ko dati, yan na lang muna yung hinarang ko kasi masyado siyang maliwanag pag walang cortina. And ito yung may pintuan. Ayan. So, dati yung bukas ng pintuan, pag ganito, ito yung bubuksan, tapos pag ganun siya, bali dito siya. Pero ngayon, yan, pinabago ko, dito na siya, may pintuan, tapos, yes guys, ito yung aking ring light. Yan. It's my ring light. And may electric fan lang dyan, hindi po aircon ang aking studio. And ito, sa babed yan, yung single lang. So, ayan yun. And meron lang akong maliit na lamesa. Yan yung pang center table. And meron akong mga babies dito. Yung aking mga baby cactus. Pero, for now, hindi ko pa sila nabibilan ng lalagyanan. Hindi kasi ako makahanap ng mura lang pero maganda. So, ayan. Meron akong maliit na trash can or trash bin. Tapos ito meron dito. Ayan. Meron ako dyan. So, ako na ipapakita yan kasi sobrang gulo ng aking studio. So, ayan. So, ayan lang yung itsura niya. And meron pala akong look, meron akong isang maliit na aquarium and merong 2 fish. Yan, dalawa lang sila. And, nakikita niyo ba yun? Nakikita niyo ba yung maliit na yan? Meron shrimp. Shrimp. Yan. Yung shrimp yung kumakain ng mga algae. So, ayan lang. Peaceful lang nila. That's it, guys. Ito na yung studio ko ngayon. Hindi na ako magpapakita kasi oo nga pala. Itong kisame, pinabago ko na rin siya. Diba before, meron siya yung parang square type, ganun. Ngayon, pinabago ko na siya. Straight ko na siya and ngayon, ganyan na siya. Ayan, pati yan. So, ayun lang naman. This is very cute studio. Ayan.
Bye-bye guys! Hindi na ako magpapakita kasi wala akong Bye!